So, good morning. Ayan, magpapakain tayo ng ating mga polar blue parrot. So, gutom na naman sila. So, yan o, sinusundan nila yung aking kamay o. Ayan. So, magpapakainin natin itong mga to. So, yan o. Hungry. So, magpakain na tayo ng polar blue parrot natin. Ayan o. They are very hungry. Sarap pakainin nito eh, mga gutom na gutom ayun, no? So, pili na kayo. So yan, ito napakadali talagang alagaan ng polar blue parrot. So yun, no, medyo talagang hardy. Kumaga hindi sila masyadong sensitive sa water. So madali lang i-maintain yung fish na to eh. So basta lang ayun, meron kayong setup, may aerator dapat kasi hindi siya ganun ka ano eh. Pag walang aerator, siguro may nakita ko kasi yung wala siyang aerator pero dalawa lang yung alaga niya sa medyo malaking tangke, nilagyan din ng plants. Pero sa observation ko, hirap sila talaga pag walang aeration yung tubig, kaya yan talagang dapat maglalagay ka talaga yun, medyo malakas yung aeration. Tapos eto, dahil to 75 gallons, halos punong-puno sila eh, di ba? Nilagyan din natin ng overhead filter para yung mas mabilis makuha yung mga dumi doon sa tubig. So yun, kung mapapansin sa ilalim, meron siyang overhead filter. So tumutulong din yun sa sa oxygen, pagbubus ng oxygen sa tubig. So yun, dito sila pumupunta talaga sa may pagkain na side eh. So yun, madali lang to, basta male and female lang, pagsasamahin nyo lang sa isang, ang recommended ko is 5 to 10 gallons kung isang pares, para pag nangitlog sila yan, medyo hindi nila maiisip kainin yung mga anak nila kasi maluwag masyado. Kasi pagka masikip na makapansin ko, nai-irritate sila dun sa mga anak, lalo na pag lumalaki na, minsan kinakain eh. Pero pag maluwag yung tangke, tapos lagi mo naman silang pinapakain araw-araw, hindi mo sila ginugutom, minsan lumalaki yung mga anak ng nang hindi nababawasan. Pero mas safe pa rin pag every time na magkakaroon ng fry, ihiwalay niyo yung parents after siguro a week. Tapos yung mga fry, pag samasamahin niyo na lang, kagaya nito, every time na may harvest ako ng mga fry, tapos inilipat ko yung parents nila sa ibang tank, isinasalin ko na rito yung mga yung mga fry sa isang tangke. Parang ito yung pinaka grow out tank nila. So dito sila lumalaki. Kung mapapansin nyo din yung mga polar blue, dito iba-iba yung sizes. May mga breeder size, meron pang maliliit yan eh. Kaya lang medyo malalaki na sila sa ngayon kasi nga diba nag-stop tayo ng breeding nito kasi nga hindi na baka masyado nang maging crowded o masyado nang napupuno. Nahirapan na rin ako kung saan sila ilalagay. Doon nga sa breeding tank, meron nga mga fry doon. Hindi ko na rin maihalo dito kasi masyado na rin tong malalaki. Kakainin na nila yung mga 1 week fry. Kaya minsan katulad dito, naglagay na rin tayo. So, ito yung ilan. Sa baba naman, ito yung mga guppies natin. Pag malalaki kasing polar blue parrot, di na rin kasi pwedeng ihalo sa guppies. Kasi yung mga fry ng guppies, kakainin na rin nila. Hindi na rin hindi sila makakaligtas sa mga malalaking polar blue.
So yan, ito yung iba natin setup. Ayun, kahapon nag water change tayo dito kaya medyo malinis-linis yung tubig. Ayan, tapos ito yung ating mga Kohako Swordtail. Dito ako natutuwa talaga sa gapi na yellow, yun, na German yellow. Pakain tayo ng ano, ng gapi. So pakainin na rin natin yung iba natin mga alaga. Ito pakainin na rin natin. Ito pakainin na rin. Bilis lang naman magpakain, you know? So konti-konti lang ang pakain yan. Kasi pangit din naman pag sobrang dami ng food. Napupulyot yung tubig. So paunti-unti lang yung pagkain. Lagyan natin ulit. Medyo bitin sila eh. Bitin sila din sa pagkain nila. Medyo dumilim yung ano, nagkulimlim. So dito kumuha ako ng mga breeder nung nakaraan, nilagay natin dito sa ano, di ba? Dito sa ating breeding tank. Itingin tayo kung may mga fry na rito sa ano. Kung may mga fries na rito sa ating ginagawang breeding tank. So meron na kang maliliit. So mamaya huliin natin, lilipat natin dun sa grow out tank natin. So dito meron din mga polar blue parrot na medyo malalaki na siya, oh. Hindi lang masyadong kita kasi madilim yung ano setup. Ito naman so that's it for today. Yun po yung ating ano feeding time this morning. So ayun, happy Monday sa lahat ng fish keeper dyan. Yan, sa mga fish enthusiast, fish hobbyist. Sa lahat naman nag-aalaga ng mga water critters, yan, mga crayfish, mga gapi. Yan. Alam nyo yung kaligayahang dulot ng pag-aalaga ng mga ganitong cute pet. Tapos ganyan pa, nakakapagparami ka, nakakaligaya ng puso. Yan. God bless to all and keep safe po.